Heb je goed geslapen? Ja. Hi guys. Hi guys. Where did you sleep? Mama, papa, bed. Papa's bed. Because it was Friday, though. Why didn't you get new pants? You should have gotten pants because it's cold down here. Ja, ik wil deken. You want habol? Is Papa still sleeping? Wat? Is Papa still sleeping? Ja. Good morning. Sama, good morning. Okay. It was nice in Mama Papa's bed na. Uy. Ugoy, ugoy. We have to, let's change our nail color today. Oh, look at Mama's nails. Mijn nails is nog niet weg, maar deze... Ja, maar zijn, most of it is already gone. What are we gonna do today? Just relax? What do you want to do today, love? Just stay at home? Mama, deze, dat de beneden zijn klaar, dat die zo weer. En omhoog niet. Okay. So, whoa. You have to take a shower later, huh? Ja, maar ik wil eten. Wat wil jij eten? Brood. Toast. Toast. Let's eat eggs and then toast. Yeah? Of you wanna eat rice? Met kip. Hoe ga je, oi? So pretty mo na. Anong palangga ni Mama? Okay. Kaya pa na ay. Let's eat rice lang. Okay, can decide ay. Sige na, let's make breakfast na. A few moments later. Good morning, titas. Goedemorgen. Goedemorgen. Goedemiddag. Mag-ano na dito din, mag-12 na. So, goedemiddag na tayo. Kumusta po kayong lahat? Maganda ang weather today. Kaya, papunta po kami ngayon sa city. Punta tayo ng Denbos. Kasi nga, di ba, may Saturday market doon. Puntahan natin. Matagal nang hindi nakapunta doon si Ruth. Dudong, no? Like, it's been a while ba since you last went to Denbos market? What? It's been a while. Anna, you want your grill? 2 weeks ago I was in the bos with Paul for eating. Yeah, but I mean the market. Nee, that's well. It's a big bit, 16 degrees. Yeah. 16 degrees. Guys, pero malamig pa rin siya, no? Pero may mga nakikita na akong mga taong nag-t-shirt. Gaya nito. Friday, some people in short pants, well. Yeah, already. Yeah. Pag mga ganito
Naghubad na po ako ng jacket kasi ang init pala today. Yung breeze naman malamig pero mainit talaga siya. Busy ng city ngayon. They have there's a Greek restaurant here. Medyo busy yung city ngayon, oh. Sabado, and maganda yung weather. Oh my God, ang sarap. Welke wil je? Mag ik nog een snoepje uitkiezen? Kijk, heb je ook Smarties? Adla, there's a lot of Smarties also. Met 2, hè? En doe daar nog een ander snoepje pakken. Deze is een heel groot. Ja. Kom, en nou gaan we hier kijken. That's enough. Mag ik 1 snoep? Tayo ng kibling. Dito. Kumakain na ng candy niya. Is it lekker? Is lekker? Ito na lang yung natira sa amin. Anna's also eating. Sa mga fruta and fruits, kailangan ko ng Oh, it's almost sold out ba on the other side, no? Niet zo'n vinger dan. Yeah. Yan yung masasarap na display ng ng tinapay, agoy, and pastries. Agoy. Are you sweet? Then you sit. You can sit well here. Si Rod saka si Anna andyan po sa loob. Naghanap ng candy. Medyo irritable si Anna. So, hindi po ako masyado makapag-video kasi irritable si Anna. Siguro dahil pagod na siya tapos sobrang busy dito sa city. Ayaw niya po ng maraming tao. After nito, punta po kami sa milk tea shop. Pumunta lang din po ako ng AMAC today. Kasi bumili ako ng adapter. And then, alis na din kami muna. So, let's go. Hier is een cadeautje. Itong batang to hindi pwede sa mahabang lakaran. Kasi gusto palaging kinakarga pa ng tatay. 'Di ba? Hindi na po kami hindi na po kami nagsustroller. It's a self the yes. Ah. Ben je binnenkort met Noah spelen? Ang cute ng cartoon ba? Na ginawang washing machine. Punta po tayo dyan sa Joya or Yoya bubble tea. Go bang. Sisuki. Ha? Sisuki. Okay, init na. Pauwi na po tayo. Si Anna, irritable siya kanina pero ngayon na pauwi na kami. Okay na siya. Uwi na tayo. Maganda ang weather so nakalabas ang mga tao, nakabike. Yan, magdapay muna kami sa Asian store. Bili kami ng rice kasi wala na kaming rice. Basmati rice na konti na lang yun sa bahay. Tapos matingin-tingin na din ako doon. Kimchi. Siguro kimchi. Kimchi? Yes! Kimchi. Ganda ng weather. Akala mo hindi malamig sa labas. Doesn't look like it's cold outside. No? It is. Or if you're in the shade, then it's really cold. Yan, malapit na tayo. Nasa Asian store tayo. And wala pa din sa mood si Anna naman. Kuya Kropok. Nee, je doet al niet lekker. Kuya Kropok. Ja.
Ja? Eentje pakken dan. Pak maar. Pakken dan. Pak maar eentje. Nee, wil je niet? Pak er wel eentje. Oh, put it here. Oh. Give it to mama, babe. Mama gaan. Oh, sige. Hala. Noodles andito. Bili tayo ng rice. 10 kilos lang kasi ano naman. May brown jasmine rice sila. Bili tayo nito. Hey. But this one smells really nice. Broken rice. Nit dun, Ana. Kanina lang sigurong jasmine, oy. Lang na, oy. Now she's in the mood again. She's only in the mood when she's in the auto or when we're going home. Sige na, sing na. Apata, apata. Apata, apata. Ik wil de apata. Nasa daan. Uwi na tayo. Tapos na po kami doon sa Asian store. Mag-haul tayo sa bahay. One eternity later. Bahay na po tayo and mag-haul tayo. But yun, si Ana ando na po sa labas kasi maganda yung weather. Maraming batang naglalaro sa labas. So, hinayaan namin si Ana maglaro. Naka-ano siya. Naka-kick bike. Saan na yun? Natatabunan ng ano. Kita nyo ba yan? Yung bata? Yun o. Oh. Nasa kapitbahay namin. Kasi classmate niya yung lalaking anak ng kapitbahay namin. Yun, nahiya na. Hinihintay niya yung bata na dumaan. Ayan yung, sabi niya best friend niya daw yung ano namin. Kapitbahay namin na bata. Yun na, naka-open lang po yung door namin para pag gusto ni Ana o pumasok, then she can just come inside. You're bijna outside. Massa. Ganun po talaga dito, no? Yung mga bata hinahayaang maglaro sa labas. Kasi every square naman dito may mga play area sila. May mga maliliit na playground. So, yung playground din mismo, may bakod ba? So, yun yung concern ko na baka biglang mag-cross si Ana ng ano ba, tawag dito. Hindi niya makita na may papasok na sasakyan. Kasi malapit din kami sa parking dito na side, sa likod namin. Tapos harap ng bahay may mga sasakyan, di ba? Nakikita niyo sa mga clips natin. Yun ang concern ko dati na baka hindi niya makita ba. Pero naiintindihan naman na niya po. Pero syempre, bata pa din. Pero may mga, ano naman, every now and then chine-check namin. May mga bata lang doon. Ganon talaga dito guys. Hindi po yung katulad sa atin no, na talagang pag naglalaro yung mga bata, talagang andun din nakaabang yung mga nanay ba. Sa ganitong age ni Ana. Siyempre, yung mga mas older na hinayaan na sa atin na lumabas. So, kami din ng mga bata kami. Kung saan-saan kami nakakarating. So, unahin po natin yung doon sa market. Ay ko. Bumili ako ng ng double na siya. 2 slot ng dito. Para sa cable natin. Para sa ko sa phone. Dito po sa amin malapit, walang Apple Store. So, doon ako sa AMAC. Kasi sila. Parang iStore din sa Pilipinas ba? Yung authorized na seller ng, hi! Oy! Don't leave your step right outside because the car can't go through. Ana, wow. She left her step. Ala, niet doen. A little bit closer to the back fits. Closer to Mama's back fits. Pinark lang yung kick bike niya dyan sa sa may harap ng bahay. May parking nga dito sa likod namin. Baka.
Okay. Doy! Mag-CR daw siya. Ano ba yan? Nasa good mood yung bata. Good mood na siya guys kasi nasa bahay na kami. Okay. So ito. Dalawa na po yung kinuha ko. Fast charging din po ito siya. Ayan. So, dalawang slot. Ito siya para sa watch ko and also sa AirPods and also para sa phone. And then yung yung ito siya, yung extra ko para sa iPad na lang to ni Ana. Yung sa iPad niya talaga to pero gagamitin ko na lang din to siya sa taas. Dala ko sa taas, dala na naman sa baba yung ng charger ba. So, ayan, tapos na. At least, wala na sa isipin ko yung adapter. Kasi matagal ko na siyang gustong bilhin. Pero, every time na pumupunta ako ng city, nakakalimutan ko siya. And also, nung nagkita kami ni Ma'am Shivanj, binigyan niya po ako ng cute na power bank. Ayan. And, na din siya. Yung parang mag-charger na din siya. So, yan. Pag nagta-travel tayo or nasa labas tayo and kailangan mag-charge, so at least, meron tayo nito. Nakuha natin sa sa market yung apple ni Ana, hindi man lang sineryoso. May green apple po kami dito. Yan, 7 pieces for 450 man yata yun or 250. Sa farmers talaga na stand. And then kumuha ako ng dalawang talong. Yan, medyo maliliit siya compared sa sobrang laki doon na nabibili natin sa supermarket dito. And then, may avocado po ako, 4 na pieces. And then, naka-promo yung kanilang mangga, 4 for 250. So, kainin natin yan mamaya. May, din ako dito, ginger. So, yan, hugasan muna natin to. And then, after that, pumunta rin po kami sa Asian store. So, yan, kumuha ako ng chicharon or yung trupok to dito para kay Ana, gusto niya to. Kumuha din po ako ng frozen na squid. Yung squid drinks natin. Gawa ako ng calamari. May beans. Yan. Adobong beans po to siya. Magpabili pala ako ng pork belly. Po ako bukas. Magluto ako ng maramihan para pang dinner namin ba. Para hindi na po kami matempt na bumili ng instant na food or yung fast food. Bumili ako ng kimchi. Kasi mag-kimchi fried rice ulit ako. Ayan, chine-check na ni Ruth. Siyan. Open lang talaga yung door namin. Tapos yung sa window namin, yung sa blinds, naka-open naman. So, nakikita namin kung nakikita namin siya ba. Ayan, may fishball din po tayo. I-try ko tong fishballs na ito. Naluto ako ngayon. Kumuha din ako ng brown rice na nakita nyo kanina. May isang bag ng 4 kilos yata. Was that 4.5 or 5 kilos of rice? What do we have now? I think 5 kilos. Doesn't matter. Okay. Jasmine rice po yung kinuha namin. Should be good for all the week for you. Whole week ka, John? Kasi kailangan I'll go to school today, understand? No. Yeah. What? What's this? What's that? That's also 4.5. He's playing here with the sand with Finch. Okay. Just wash it even now and then. Yeah, it's good. And then may sayote din po ako. Then, may gyoza tayo dito. Yung gyoza talaga na Ajinomoto. Paborito ni Ruth na bibigo na gyoza. Na beef bulgogi po yung kinukuha namin. Kasi yung ibang flavors, hindi niya masyadong gustuhan. Pag bibili po ako ng kimchi, bibigo talaga yung pinipili ko. Kasi, yun po yung recommended ng estudyante ko dati. Kasi sabi niya, magandang company daw siya. Sikat daw siya and malaking company sa Korea, kahit sa Korea and also sa other Asian countries, nagdi-distribute sila.
And masarap daw. Okay daw yung quality ng kanilang kimchi. So, yun lamang yung yung nabili namin doon sa Asian store. Hindi po kami masyadong bibili ng marami. Kasi until yung consumption namin ng rice, for example, good for siguro 2 months na siguro siya. Ayokong bumili ng marami kasi may bakasyon po kami and it's quite long. So, ayokong mag-stock ng maraming pagkain. This afternoon, lang po ako. Chill lang kami ni Ana. And may labahin ako doon sa taas. I hope okay pa yung weekend. Upon recording, it's Saturday. So, weekend na. I hope maganda yung inyong weekend. Maganda yung weather dito. So, mostly nakalabas yung mga tao. Yung mga naka-t-shirt, naka-shorts. May mga nakikita na ako kanina. Mainit din doon sa city. Pag nasa shade ka, napifeel mo yung breeze, yung cool na breeze, pero pag naaarawan, mainit din. So, i-put away po muna natin yung mga pinamili. And then, mag-start ako magluto para sa dinner namin ni Ana. Piniplate ko ngayon yung fish balls na nabili natin. And then, nakalimutan ko na may nabili pala ako na ganitong set, Tapos may lagayan pa ng chopstick yan. Matagal na itong nabili, pero ngayon ko lang siya naalala. Ana is back home pala. Ana, did you have fun playing outside? Oh my God, oh my God, oh my God. Wow. Kijk, auto. See? That's what I'm talking about, love. It's gevaarlijk. There's auto there. And then if you cross there, that's echt gevaarlijk. Do you understand? Yeah, you can get hurt if you just cross like that. You always stay on the walking path. Okay? Okay. Diyos ko, yung kalaro niya. May sasakyan doon na palabas ba? Buti nakita siya kasi ang liit-liit. Buti nakita siya kaagad. Ay, Diyos ko. Ayan, luto na yung ating fish balls. Tikman natin. Ang bango niya. Pero iba to sa fish ball sa atin eh. Masarap yung fish ball na street food sa atin. Yung sauce ko pala, lang to, gyoza sauce na nilagyan ko ng konting ketchup manis. Manis. Iba talaga yung texture ng fishball na ganito. Masarap sa pansit ba? Ihalo sa pansit. Yung tira nito, ihalit ko siya sa halo ko siya sa pansit. Magpansit na lang ako. Natagak na. Wa na gyud. Tusukin ko na lang kaya to. Parang fishball talaga. Dami po ba? Parang yung texture niya sa loob is yung imitation crab. Ganun. Patay ko kung ano kung gusto niya. Oh. How is it? Do you like it? No? Hindi niya bet. Okay, sa akin na lang to. Si Ruth nga po pala, nakita ko niya na kanina nagpaalam, no? Alis siya doon siya sa best friend niya para maaga daw siyang makakauwi. Kasi gusto niya manood kami ng ng TV show mamaya. Pag natulog na to ba. Mag-relax lang po muna kami ni Ana, no? Manood lang kami ng ng show niya. Tapos mag-snack. Hindi naman to snack, malapit na palang dinner time, Yeah, I kept that as in. And was it like with Jaylee? Jaylee is outside the leaf to. Yeah. Hindi na nakayanan guys. Humingi na ng rice. Ayan, may rice kami dito. Tsaka yung manok na niluto ko dati. Gustong gusto niya. Ayan o. Ayan. Daka? Hi. Hi, titas. Hi, tita. Kumusta kayo? Ayo. Is your kip lekker? Ja. Heel goed.
Nagutom sa kalaro niya. Oh, you just use your hand. Use your hand. Natagak na imong manok. Hi, titas. Hi, Tita. Now we're gonna say goodbye now. Oh, yun na naman. Oh, what are you showing them? She's showing her snack. Ano yan? Tapos na po siyang kumain. Let's say goodbye now to the titas. Bye, Tita. Papa is not yet here. Thank you. Thank you. Thanks for watching. Thanks for watching. See you next time. See you next time. Doei, Adieu. doei, mush babush. Doei, woes, baboes. Doei, fijne dag. You're so cute.